bilib ako. Pero mas marunong lang yung makasama ko. Tinuruan lang ako. Ako sis, bibilib ako sa mga nag-ballroom. Kasi isa ang ballroom sa mga sayaw na hindi madaling matutunan. Oo, tama yan. Kasi ano yun, may bilang. Yung isa dyan ay instructor namin. Kaya bumalang ka, Sir Bong. Sir Bong, congratulations. Bago mo po sasabihin, sinabi niyo na po. Servo, nasa po si Servo. Madam Susan. Madam Sonia, wait na. Ito pala pag sinabing ballroom, tama yung sinabi mo kanina. Pag sinabing ballroom, bihira matutunan. Ang ballroom kasi may bilang at saka kailangan ng unity ng mag-part. Correct. At hindi lang yan. Hindi basta-basta ang mga taong nagbo-ballroom. Yes. Ang mga nagbo-ballroom, mayayaman. Oo, kagaya na lang ni Aling Junisha. Diba? Kayaman. Mukhang si Sonia mayaman. Sabi niyo po kanina, champion po kayo. So ito po ay naging contest. Magkano po yung Ako premium? ang pinakalaos. Laos po. Pinakamagaling. Oo, tinuruan lang ako. Dapat po sa inyo, hindi na po nagbo-ballroom. Dapat po sa inyo, naging Si Madam Ate. Si Madam Minda. Madam Bibian. At si Sir Bong. Kata nakakaisang lagi sinasabi. Hindi kantahan ito. Ikaw ba na sa'yo? Wait lang, may asawa ka na ba? Girlfriend. Wow, girlfriend! Ang parang isa ba? Sino lapin mo ngayon? Kakanta na ako. Sino na kayo natin mo? At tinatanong mo, violate ka na. Hindi ko pa yung lente ha. Ano yun? Wag mo po yung kanyang tatang. Sobra naman kayo sa pagka-violente, Mother Kasi Ricky. bigyan natin ng time yung ibang customer.